Ma, nakita niyo na ho ba yung message ni Tita Selly? Hindi pa, anak. Oh, anong sabi? Nagyayaya ho ng outing sa Batangas. Swimming daw. Buong pamilya raw invited. Ah, talaga? Sandalit, itatanong ko sa papa mo. Lito, Oh, anong meron? nag-message daw si Selly. May outing sa Batangas sa Sabado. Tanong kung sasama tayo. Aba, bakit hindi? Matagal-tagal na rin naman tayong hindi nakakasama sa mga lakad nila. Oo nga ho. Nakakatuwa. Kasi pati daw ho si Tito Anton at Tita Mila nandun. Pati mga pinsan ko. Kailangang maghanda tayo. Hindi naman pwedeng pumunta tayo ng walang dalang pagkain. Oo. John, samahan mo ako mamaya sa palengke. Sige po, Ma. Hindi na muna ako sasama sa inyo sa pamimili ha. Masakit pa rin ang likod ko. Pero sige, sasama tayo sa outing na yan ha. Aba, baka ikaw pa ang unang sumabak sa tubig, ha? Ay nako, baka hindi na ako mapatigil sa kakalublob. Excited na ako, Ma. Matagal na rin po tayong hindi kompleto sa lakad. O siya, maghanda ka na, John. Ikaw naman, Lito. Magpahinga ka riyan. Opo, Commander. Siya nga pala dyan. Naubusan ako ng load. Gusto ko sanang makausap ang Tita Selly mo. Pwede mo bang ipalista dyan sa tindahan paglabas mo? Napapagod ako maglakad. Ang layo kasi ng tindahan. Isa pa, mahina na rin ang tuhod ng tatay mo. Nako, Tay. Alam niyo ho ba na may paraan na para hindi kayo pumila sa tindahan at magpalista? Oh? Gamit lang ang cellphone nyo, pwede na ho kayo magkaroon ng load. Di ba nag-install ho ako ng Gcash sa cellphone nyo? Pwede ba yun? Paano naman? Opo, Tay. Pwede ka nang humiram ng load gamit ang borrow load sa Gcash. Hindi mo na kailangan tumakbo sa tindahan para magpalista. Gamit lang ang phone mo, pwede ka nang humiram ng load. Ganun ba? At ang maganda pa, makukuha mo na to agad tapos pwede mo pang bayaran in 14 days. Kaya pala sa Gcash eh. Sige anak, salamat ha. Mano po, Tita Selly? Kaawaan ka ng Diyos. Buti naman at nakarating kayo. Selly, heto. Nagdala kami ng hotdog. Dagdag na rin sana sa kainan. Ay nako, nag-abala pa kayo. Sobrang dami na ng dala namin. Si Nadidang nagdala ng liempo. Si Anton may lechong belly. May pa-fruit platter pa si Mila. Tapos kayo, hotdog? Aba, sikat naman yung hotdog sa mga bata. Minsan lang naman, Sally. Minsan nga. Pero kung minsan ka lang rin lang magdadala, sana yung mas masustansya. Processed food pa talaga. Pasensya na. Ito lang ang naisip naming madadala. Ay naku, Amelia. Laging ito lang. Pasensya na. Baka kung tulad ko ang napangasawa ni Lito, iba siguro ang takbo ng buhay niyo, no? Ako na lang po kakain yan, Ma. Sayang ho eh. Mabuti pa nga. At least, may pakinabang. O siya nga pala. Lito, saan mo balak pag-aralin niyang si John? May plano ba? O aasahan na lang ang tsamba? Gusto sana namin sa magandang universidad. Dangan langit magastos. Kaya't si John na mismo ang nagsabi na mag-a-apply siya ng scholarship. Scholarship? Aba, may kumpiyansa pala, no? Sigurado ka ba dyan? Kasi sa totoo lang, hindi ko pa nakikita sa iyo yung talino ng isang scholar. Gagalingan ko po, Tita. Susubukan ko. Kasi ang utak, hindi naman pinagpipray over. Kung wala talaga, wala talaga. Mahirap man, Sally. May mga pangarap pa rin ng anak namin. Hindi kami sumusuko. Pangarap? Baka mamaya, puro pangarap lang. Walang direksyon. Totoo naman na hindi naging madali. Pero pinagsusumikapan naman namin araw-araw. Yan na nga. Baka nga lang kasi matulad kay Lito si John. Kontento na sa simpleng buhay, umaasa lang sa pasensya at dasal. Aba, baka pati mapangasawa mo, kagaya ni Amelia, simpleng-simple, di ba? Ay, andyan na yata yung ibang kapatid natin. O, susunduin ko lang sa harap. Ay, excited na akong makita yung bagong SUV ni Kara. Ibang klase talaga kapag nagtagumpay, di ba? Tay, Nay, hindi naman ho tama ang mga sinasabi ni Tita Selly. Anak, pagpasensyahan mo na lang muna.
Importante wala tayong ginagawang masama. At may mga tao talaga na mas pipiliing manghusga kaysa ang umunawa. Pero tayo anak, pipiliin nating magmahal kahit na masakit. Sa kabila ng lahat, kamag-anak pa rin naman natin sila. John, anak, tumawag ang tita Selly mo, kakain daw sa labas. Papa, gusto niyo pa ho ba talagang sumama? Parang ayaw naman talaga nila tayong kasama eh. Bakit mo naman nasabi yan, anak? Kasi tuwing may ganyan lakad, palagi na lang tayong naiiba. Parang laging may patama si Tita Selly. Hindi ko na nga alam kung outing yun o pasikatan. Alam mo, anak, may mga tao talaga na ganoon magsalita. Madalas masakit. Pero baka naman hindi nila yun sinasadya, kaya pagpasensyahan na lang. Pero bilang anak ho, ang hirap tanggapin na lagi na lang kayong nilalait sa harap ko. Si Mama tahimik lang, pero alam kong nasasaktan. Konting-konti na lang. Sasagot na talaga ako. Anak, hindi yun magandang patulan. Sa gulo, laging panalo ang may mabuting intensyon. Respeto pa rin, kasi kamag-anak sila at mas nakatatanda. Hello, Sally? Napatawag ka. Ganun ba? Sige. Sasabihan ko na lang sila John at Amelia. Ingat kayo. Ano sabi? Wag na raw muna tayong sumama. Hindi na raw kasi kakasya sa sasakyan. Sa susunod na lang daw, kung may espasyo pa. Espasyo sa sasakyan o espasyo sa buhay nila? Anak. Okay lang ho pa. Dito na lang tayo. Mas buo pa nga tayong pamilya kahit walang sasakyan. Baka magbuka pa tayong sardinas kung ipagsisiksikan pa natin ang sarili natin sa kanila. Hindi mo kailangang lumaban sa kanila, anak. Lumaki ka ng marangal. Mapagpakumbaba. Ayan ang hindi nila kayang tapatan. Dear love, sobrang sakit sa damdamin. Mas masakit pa sa kahit anong sugat na makita kung paanong tratuhin kami ng sarili naming kamag-anak na para bang hindi kami kabilang dahil lang sa estado ng buhay namin. Bigla kaming naging iba. Hindi man nila tuwirang sabihin. Ramdam ko sa mga tingin, sa mga salita, sa kilos na hindi kami tanggap. Para kaming saling pusa, saling kit-kit. At tuwing sumasama kami sa kanila, para bang may laging patutsada, panlalait, lalo na kina mama at papa. Doon ako pinaka nadurog. Sa tuwing pinapahiya nila ang mga magulang kong buong pusong nagsasakripisyo para sa akin. Dumating sa punto na nawalan ako ng gana. Pero imbis na magmukmok, imbis na mamuo ang galit sa puso ko, pinili kong gawing gasolina ang sakit. Nagsikap akong mag-aral, nakapagtapos ako. Hindi nagtagal, natanggap ako sa kumpanyang matagal ko nang pinapangarap mapasukan. Kalaunan, na-promote ako. Hindi dahil sa kakilala, hindi dahil sa palakasan, kundi dahil sa sipag, tiyaga. Wala akong ibang ginawa, kundi ang magtrabaho. Kahit ang pagkakaroon ng love life, isinantabi ko muna. Hindi dahil hindi ako marunong magmahal, kundi dahil una kong piniling mahalin si nanay at tatay. Sila ang dahilan kung bakit ako nag-arap. At sila rin ang rason kung bakit patuloy kong tinutupad ang bawat pangarap. Nay, Tay, may gusto po ba kayong puntahan ngayong weekend? Wala naman, anak. Ang gusto lang namin ng nanay mo magpahinga. May gusto ba kayong kainin? Parang may okasyon ah. Anong meron, anak? Na-promote po ako sa trabaho. Tumaas din ho ang sahod ko. Medyo makakaluwag na tayo sa buwan ng gastos. Abay, yan ang dapat ipagdiwang. Gusto mo bang mag-imbita ng kamag-anak? Sabay-sabay nating salubungan yung bagong yugto mo. Sa totoo lang po, mas gusto ko sana tayo-tayo lang muna. Tayong tatlo. Bakit naman? Alam mo ba, anak? Iniidolo ka ng anak ng tita Selly mo. Lagi daw niyang sinasabi, gusto ko pong maging katulad ni Kuya John paglaki ko. Nakakatuwa naman hong marinig yun. Pero baka sa susunod na lang, Tay. Hayaan mo na, Lito. Si John naman ang may selebrasyon.
Siya ang mas may karapatang magdesisyon kung sinong gusto niyang kasama. Huwag kang mag-alala anak dahil naiintindihan ko. Sa susunod po, Tay. Pangako. Pag nakaipon pa ako, bibili ako ng sasakyan. At ako na po ang maghahatid sa inyo kahit saan. Kahit kila Tita Selly. O Tay, bakit po kayo umiiyak? Hindi ko lang maintindihan kung paano ka lumaki ng ganyan, anak. Kaya, sobra akong nagpapasalamat sa Diyos. Dahil ikaw ang naging anak namin. Ako naman, Tay. Yung drama nyo naman po. Mm. Simple lang po ang sagot. Dahil sa inyo. Dahil kay nanay. At dahil din sa pagpupursige mo, anak. Lito, halika nga rito. Pati ako, naiiyak. Natutuwa lang ako, Amelia. Anak, maging inspirasyon ka sana sa mga pinsan mo. Tama ka, Lito. At kung kami ang naging inspirasyon mo, alam naming magiging liwanag ka rin sa landas ng iba. Higit sa lahat, anak, iyang tagumpay mo, parang panalo na rin namin ang nanay mo. Nay, Tay, pangako po, bibigyan ko kayo ng buhay na pinapangarap ko para sa inyo. Mahal na mahal ko po kayo. Ibinuhos ko ang lahat. Oras, pagod, pawis sa trabaho. Hindi lang para matugunan ng pang-araw-araw naming pangangailangan, kundi para maibigay kina nanay at tatay ang buhay na minsan lang nilang pinangarap. Gusto kong maranasan nila ang ginhawang hindi nila kailangang suklian ng pangamba. Yung kahit minsan, sila naman ang alagaan sa buhay. Sa bawat paggising ko sa umaga, sila agad ang nasa isip ko. Sila ang dahilan kung bakit hindi ako sumusuko. Kahit anong pagod pa yan. Sa bawat sandaling pinanghihinaan ako ng loob, iniisip ko lang mga sakripisyong tiniis nila at agad akong bumangon. Mas determinado, mas buo ang loob. At totoo nga ang sabi nila, kapag ang hangarin mo ay malinis, tunay at walang halong yabang, bibiyayaan ka ng langit. Hindi agad-agad, pero tiyak. Basta't sasamahan mo ng sipag, dasal at tiwala sa sarili. Hanggang isang araw, dumating na lang ang hindi ko inaasahan. Naabot ko ang isa sa pinakamalaking pangarap ko. Nakabili ako ng sarili kong sasakyan. Grabe, hindi ko akalaing mangyayari to. Pero gaya rin ng sabi nila, ang bawat tagumpay may kaakibat na lungkot. Pagkatapos kong makuha ang pangarap kong sasakyan para kila nanay, ay siyang pagtanggap ko rin sa balitang nagpayanig sa buhay ko. Mr. Mendoza, labis po akong nakikiramay sa inyo. Inatake sa puso ang inyong ama at dulot ng labis na gulat at takot, ang inyong ina naman ay nakaranas ng matinding hyperventilation na humantong sa stroke. Ginawa po namin ang lahat ng aming makakaya. Ngunit sa kasamaang palad, hindi na po namin sila nailigtas. Nay! Tay! Hindi pwedeng ganito! Bakit yun naman ako sabay iniwan? Ano na ang gagawin ko ngayon? Ano na yung mga plano natin? Nay! Nay! Sabi ko, hintayin niyo muna ako! Sabi ko, diba? Ang dami ko pa akong gustong ipakita sa inyo. Alam niyo ba? May sarili na akong parking sa opisina. May nakasulat na reserved for Mr. Mendoza. Boss na raw ako. Nay, utang na loob. Bumalik kayo kahit sandali lang. Nay, Day, please. Uwi na po tayo. Sa kabila ng lahat ng pagsusumikap ko,
Ito pa rin ang ibinalik sa akin. Hindi ko maitago ang galit. Mas nangibabaw ito kaysa sa kahit anong damdamin. Nawalan ako ng gana sa trabaho. At aaminin ko, napadalas ang pagliban ko. Hindi para maglibang, kundi dahil hindi ko kayang bumangon. Simula nang nawala si nanay at tatay. Parang nawala na rin ang lakas at pag-asa ko. Ilang buwan na ang lumipas. Pero ang bigat pa rin sa dibdib ko. Wala pa rin ako makitang liwanag. Ilang gabi akong nagigising sa lungkot. Ilang araw na walang gana kumain. Hindi ko inakalang ganito kasakit. At hanggang ngayon, ramdam ko pa rin ang matinding pangungulila. Nay, Tay, hindi ko na ho kaya. Pasensya na ho sa gagawin ko. Pero nawawala na ho talaga ako ng ganang mabuhay. Miss na miss ko na po kayo. Pero wag po kayong mag-alala. Makakasama ko rin ho kayo pagkatapos nitong gagawin ko. Pasensya na po. Gusto ko lang po talaga kayong makapiling. Hello, Tita Selly? John, kumusta ka na? Pwede ka ba naming dalawin dyan? Bakit po? Kasi itong si Enrique, gusto ka raw niyang makita. Bakit po? Gusto niya maging katulad mo. Palagi silang nagkukwento tungkol sa'yo, kaya talagang sobrang humahanga siya. Ganun po ba? Sige po, Tita Selly. Pwede po kayong bumisita bukas. Ay, salamat naman pamangkin. Sasabihan ko siya ha. Matutuwa siya panigurado. Sige po. Nay, Tay, sorry po. Labis kong pinagsisisihan ang muntik kong pagkipil sa sarili kong buhay. Sa mga sandaling yon, akala ko'y tapos na ang lahat. Nawala ng pag-asa. Pero dumating ang tawag ni Tita Selly. Para sa akin, iyon ang hudyat ni nanay at tatay na hindi pa tapos ang laban ko. Mula noon, unti-unti akong bumangon. Hindi madali, pero bawat araw ay hakbang palayo sa dilim. Natutunan kong may liwanag pa rin kahit sa gitna ng pinakamadilim na gabi ng aking buhay.